Traveling more should definitely be one of your New Year's resolution for 2025. Ika nga nila, when you travel, you don't just discover places, you also discover yourself. At kung naghahanap ka ng lugar na papasyalan na tiyak, meron ng lahat ng iyong hanapin, aba, ilista na ang lalawigan ng Pangasinan. Tara at samahan ang ating mga travel barkadas sa pagbisita sa ilan sa mga easy-to-go destinations ng iba't ibang mga bayan. Dito sa Ganda Mo, Pangasinan. Simulan na ang pasyalan. Pumasyal sa Pangasinan, balikan ang lahat na papasaya. Kanila, klasin ang taglay na ganda. Siguradong mag-enjoy ka. Kanila, pumasyal sa Pangasinan, balikan ang lahat na papasaya. Kanila, klasin ang taglay na ganda. Siguradong mag-enjoy ka. Kalilan, Pangasinan. Kung mahilig ka mag-road trip while appreciating the beauty of nature, swak sa'yo ang Daang Kalikasan. Sa habang 60 kilometers, tiyak na hindi ka bibiguin ng napakagandang tanawin na sasamahan pa ng preskong hangin. Cool! Breathtaking view while on the way. Yan ang offer ng Daang Kalikasan dito sa mga Taram. Ang daang ito ay kumukonekta sa Pangasinan at Zambales. This road won't let you down because the whistle of the air is a sound to your ear that resembles to your comfort music. Isa sa mga dinarayo dito ay of course ang kanilang napaka-preskong hangin at yung kanilang magandang sunset. Dito sa taas ng Daang Kalikasan, matatanaw po natin ang overlooking beauty ng bayan ng mga Taram. Kaya ang masasabi ko lang, worth it! Daang Kalikasan has lush, picturesque view that offers serene escape na malayo sa kabihasnan. Masasabi mo talagang paraiso ito para sa mga nature enthusiasts. Instagrammable and a road trip to remember. But there's more for our road trip enjoyers. Kung may daang kalikasan sa mga Taram, may daang katutubo naman sa Aguilar.
Said to be one of the most scenic roads in the Philippines that trails across the rolling hills of Pangasinan, Daang Katutubo gives visitors endless stretches of land and greenery. Alam niyo ba na ang Daang Katutubo hindi lang siya destination for tourists. This is also a favorite spot for cyclists and riders, and along the way, meron ding mga rest stop. Tignan na lang natin dito. Look, andyan ang iba sa mga riders na nagpapahinga along Daang Katutubo. Hello po! Pupunta kami dito to breathe, tapos dinala namin mga anak namin para pumasyal. Yung flatlands, which is a different experience for us. Sa kahabaan ng Daang Katutubo, may accommodation na super sulit for the tourists. 600 pesos para sa couple room without aircon, 2,500 naman para sa air-conditioned room. 500 to 600 pesos para sa 6 to 8 pax room without aircon at 3,500 naman sa 6 to 8 pax room with aircon. Kung magkakaroon na po tayo sakali ng environmental fee, magkakaroon na singil na 120 pesos po. The 120 pesos will proceed to first to the barangay, mayroong percentage po, and then cleaning for the environment, yung mga magtutor, guides, kasama na po yun para kung sakali may mga visitors, kailangan mayroon silang proper guide tungo sa ating tourist destinations po. Ang Aguilar Tourist Assistance Center ay dito muna pupunta ang mga tao para kumuha ng tourist guide para punta sa ating mga attraction sa Aguilar like our lagoons, view deck, and the tribal community. Pwede po tayong dumiretso dito sa Aguilar Tourist Assistance Center or bisitahin nyo lamang aming page, the Local Government Unit of Aguilar, para sa aming mga upcoming activities sa aming bayan. Nandito na tayo ngayon sa intersection ng Daang Katutubo. This road leads to Sitio Mapita and to the tribal communities of Aguilar. Habang dito naman sa kabila ay papunta sa upstream lagoons and solar power plants. This road is also connected to Daang Kalikasan of Mangatarem, and it is also a link to Zambales. A home to almost 1,000 residents from the Kankanaey, Ibaloy, and Bago tribe, rise a thriving community here in Sitio Mapita, Barangay Lawag, Aguilar. They are one of the reasons why Daang Katutubo was constructed. Bulan ti April 4, 1964, imay kami dito yung Mapita. Upat laeng lalakay idi, kantalo kami nga babarito idi. At ti population mi tatasarkat ko, mapan nga, almost 1,000 ti population tatadto yan. Doa nga klase laeng 33 nga dadto, Kankanaey ken Ibaloy, nga nagapoda iti probinsya ti Benguet. Tada ito idi, pagpagnaan mi datoy, manipod ti Mapita, nga na jay poblasyon ti Aguilar, awitan mi amin ti produkto mi dito, nga pamiila ko jay Aguilar. Dakil matin tulong iti Daang Katutubo dito, sir. Ado ti umay nga tao, ado iti umay nga lugan, mangpasyar kada kami, kanda iti produkto mi pa, sir. Maila ko mi iti nasya at nga presyo, kat di jati nakita mi nga dakil unay nga naitulong iti Daang Katutubo, sir. Ito ang prime na daan upang marating natin ang community na Sitio Mapita at mabigyan natin ng services or community access road going to town at pag-deliver na nila ng mga food, yung farm to market road. At saka to lead Sitio Mapita as one of our tourist spots kung saan para makita natin na mayroon palang mga indigenous people dito sa aming lugar sa bayan ng Aguilar, Pangasinan po. Daang Katutubo isn't just a home for diverse culture and norms. It is also a home for rich biodiversity, gaya na lamang ng ilang-ilang plantation.
In 45 minutes to an hour, you'll reach the smell of ilang-ilang scattered through the silhouettes of the mountains of Aguilar. The flowers bringing the fragrance of the town across the borders through the perfume industry. This is ilang-ilang plantation na kung saan natatagpuan ito sa Barangay Lawag, Sitio Mapita, kung saan nahahanap natin ang production ng ilang-ilang. Ito po ay nagsimula ng year 2017 na kung saan nagkakaroon ng area na 270 hectares. Plantation ng ilang-ilang this is more than 27,000 na piraso ng puno ng ilang-ilang. Ang ilang-ilang na mga bulaklak ay ginagamit sa international perfume. With blue skies, luscious trees, and majestic slope and ridges, Daang Katutubo isn't just a road. It is where history, culture, and diversity collide. Aguilar is truly a gem to discover. Galilat, Aguilar! Sa ating pagbabalik, tuloy-tuloy pa rin ang road trip na ang patutunguhan. Magandang view with a taste of Baguio. Dito lang sa Ganda Mo, Pangasinan. Kultura Splash Wave. Come have fun and enjoy the sun. Family and friends as one. Welcome to Kultura Splash Wave, a world-class resort nestled at the foot of the mountains. Have fun with the different waves at our amazing wave pool. Be thrilled at the heart-pounding giant slides. Swim to your heart's content at the uniquely designed dolphin pool. Be a child again with your family and friends at the Water Factory. Enjoy the comforts of your home at the spacious, elegantly furnished, air-conditioned rooms. Celebrate the best times of your lives at Juliet's Legacy Hotel and Pavilion. Face your fears at our Skywalker. Relax and find your calm at our fish spa. Located at Cares, Pugo, La Union. Live the adventurous life with Kultura Splash Wave. Join us now, come on. Kultura Splash Wave. Kultura Splash Wave. Come have fun and enjoy the sun. Family and friends as one. In the waters, join us now, come on. Kultura Splash Wave. See you there. Kultura Splash Wave. Galilat, Pangasinan! Kung klima at taas lang ang pag-uusapan, hindi lamang Baguio ang meron yan. Dahil meron tayong maliko sa San Nicolas, Pangasinan. Anong unang naiisip natin kapag nababanggit ang San Nicolas, Pangasinan? Tama kayo dyan, ang Maliko Road. Kaya't ano pang hinihintay natin? Umpisahan na ang biyaheng San Nicolas. Maliko has an elevation of 1,675 meters above sea level.
higher than Baguio City's 1,407 meters above sea level. Kumpara sa Baguio City, ang Malico ay may 1,618 hectares na 1/4 lamang ng 5,750 hectares ng Baguio. Unang panahon, trail muna yung daanan ng tao pababa sa may papuntang Pangasinan. Nung after World War II, siyempre may kalsada na noon na nagiging kalsada na. So halos kung mapapansin nyo sir, yung mga kalsada natin ngayon is liko-liko. Kaya nga noon na talagang liko-liko ang daan, kaya nga pinangalan ng Maliko. 2017 na nag-umpisa itong kalsada natin. So nung 2020 medyo makakadaan na yung sasakyan pero hindi muna siya simentado. Rough road. Ang pangalan po dati ng trail natin is Villa Verde Trail po. Nag-umpisa ng may mga dayo na turista na pumupunta dito sa Maliko sir. Isa po siguro sir yung itong klima natin kasi doon sa baba talagang mainit. Pag andito ka na medyo iba yung ramdam mo sa lamig. Medyo kahit kagaya ngayon anong oras na medyo malamig pa rin ang simoy ng hangin. Tinatawag din po siyang Little Baguio kasi sa Baguio noon talagang ganito yata yung itsura ng Baguio noon. At saka, pero ang Baguio ngayon, medyo mainit na. Kaya nga, itong Barangay Maliko parang Baguio kasi kaya tinatawag nilang Little Baguio. Tiga rito sa Maliko is galing po sa Tino. At saka ang kwan nila, ang tribo namin talaga, Kalanguya. Yun yung halos tribo ng tiga rito sa Barangay Maliko. Halos pare-parehas isang tribo, Kalanguya. Halos 90%. Hanggang ngayon talagang tuloy-tuloy talaga yung aming kultura. Halimbawa, may nagpa-okasyon na isa, tulong-tulong parang iisa talaga ang namin. Malapit na tayo sa sentro ng Barangay Maliko at pwede tayong mag-stop over dito para makapag-take ng picture at video. At sa likuran ko naman makikita ang Mount Caraballo. Ang panahon kasi dito sir, mag-umpisa sa September hanggang January, medyo mahangin. So ang mag-umpisa rin sa February, March, yung medyo maganda na ang panahon. So mga March, ganun mag-umpisa ng maraming turistang pumupunta dito sir. Bago marating ang sentro ng Barangay Maliko, ay maaari ding dumaan sa Mangili Tindaan Historical Nature Park kung saan makikita ang historical tank na tinatawag na Sherman Tank na mula pa noong World War II. Sa halagang 30 pesos para sa edad 7 years old and above, 15 pesos para naman sa edad 4 to 6 years old. Maaari mo nang bisitahin ang historical object na Sherman Tank plus pwede ka ring mag-picnic, overnight, camping at mag-bonfire dito. Pinapaalala lang ang Clay Go or Clean As You Go at no vaping at smoking policy habang nasa loob ng parke. Masaya, sobrang saya kasi maganda yung paligid at saka malinis po siya. First time ko po dito sa park na to, Maliko, part of Maliko, Pangasinan. Sobrang ganda. Malamig din po siya na parang Baguio. Sa PMA is mayroon po siyang mga tangke doon. Dito rin po is mayroon. So try nyo po dito. Sa mga nagbabalak bumisita sa Mangili Tindaan Historical Nature Park, tandaang planuhin ang pagbisita dahil nakadepende sa panahon ang pagbubukas sa araw ng Lunes at Martes. Pero sigurado namang makakapasyal ka dito mula Miyerkules hanggang Linggo.
Mamamangha ka at tiyak na mapapakalma sa tanawing makikita sa view deck ng Maliko. Nandito na tayo ngayon sa summer capital of Pangasinan, ang Barangay Maliko. At nandito tayo sa kauna-unahang coffee shop sa Barangay Maliko. Ano, kape tayo? Ang coffee shop na to ay isang honesty coffee shop. So tayo ang magbabayad, tayo din ang kukuha ng sukle. At of course, dapat tatandaan natin na clean as you go. So huwag tayo mag-iwan ng kalat. Kapag ka naabutan naman kayo sa gabi, huwag kayong mag-alala dahil 24 hours tong store na to. Isa pa sa mga dinadayo dito sa Barangay Maliko ang Japanese Shrine na itinayo upang bigyang parangal at pag-alala ang mga Pilipino, Hapon at American soldiers na nag-alay ng kanilang buhay noong World War II. Akala nyo sa La Trinidad lang merong strawberry? Pwes nagkakamali kayo. Meron din yan dito sa Barangay Maliko at samahan nyo kong tikman kung gaano katamis ang strawberry nila dito. Tara! Nag-aya po yung bunso ko. Mayroon po palang mas malapit na pagpipikingan po ng strawberry. Mas malapit po sa amin kaysa Baguio. Place po is parang maluwag po, hindi masikip yung pagitan. Masarap daw po sabi. Sabi po nila. Ano po, tuwang-tuwa po. Sobrang parang po kasi sa kanya, wish granted po. Kasi yan po ang hiling po niya na makapunta po dito. Kaya tuwang-tuwa po siya. Sa halagang 20 pesos na entrance fee at 400 pesos per kilo, makaka-unli picking ka na dito sa strawberry farm ng Maliko na mayahalin tulad sa strawberry farm ng Benguet. So ano pang hinihintay nyo? Tara na dito sa Barangay Maliko. Sarap! Aside from strawberry, sila ay mayroon ding highland crops tulad ng cauliflower, broccoli, carrots, lubyas, yakon, cabbage, lettuce, gabi, at patatas na kanila ding tinitinda dito. Magmula nung marami nang umaakyat mga turista, medyo malaking tulong para sa mga taga rito sa Maliko. Kasi yung mga gulay nila, dito na sila binibinta. Dito sa may gilid mismo ng kalsada. Halimbawa ngayon, marami kang makikitang mga motorista na pumupunta dito sa aming barangay. Kaya parang kung tinitingnan mo, masaya yung pakiramdam at saka nakakatulong pa sila sa mga kwan dito sa kabarangay namin, sir. Ilang taon na ako ngayon. Nung bata pa ako, mahirap talaga ang buhay dito. Kaya yung mga gulay namin, halimbawa yung mga kamote, ibababa namin sa bayan. Halos walang kalsada, talagang trail talaga. Maglakad ka talaga, tapos may bubuhatin mo yung gulay mo. Tapos, hindi kagaya ngayon na may kalsada na tayo,
medyo malaking tulong talaga sa ating mga kabarangay dito po sa Maliko. Hindi sila magbuhat ng kanilang gulay, may kanya-kanyang service pa na maganda ang kalsada na natin. Dayo naman tayo sa Santa Barbara. Sa bayan kasing ito, mayroong parte na hitik sa mahogani ang kalsada. Malamig ang simoy ng hangin, maaliwalas at talagang madarama mo ang pagiging one with nature dito sa Mahogany Park ng Barangay Gigisangan. Aabot sa mahigit 700 na mga puno ng mahogany ang nakatayo rito na itinanim pa around 1989 to 1990. Kaya nagkaroon ng mahogany park dito, nagkaroon ng tanim na mahogany dahil yung mag-asawang Rodi at saka Auri Pardo, nagtanim sila dito sa lupa nila, itong lupang ito. Tapos, dinagdagan nila ng maraming mahogany seedlings, tinatanim nila sa mga barangay officials. Kaya nagkaroon ng mahogany dito. Na ngayon, napakaganda dahil nga dinadayo ng mga tao. Kasi ang kalsadang ito, before, 4 meters lang yan Daan lang ng tao at kariton nung araw. Pero ito mahaba itong kalsadang ito siguro mga around 2.5 kilometers to from the highway hanggang doon dead end. Dahil itong daan na ito pwedeng i-develop, magiging alternate road para ma-decongest ang traffic sa Tulyao, going to Kalasyaw ito. Umaabot naman sa 20 to 25 meters ang taas ng bawat mahogany dito, kaya perfect talaga itong location for photo shoots. Maraming dumadayo dito, mga prenup, kung sino-sino nagpapapicture sila rito. Sana ma-develop ito para mas lalong dadayuhin ng mga tao at turista. Dito madalas na nagpipiknik ang mga couples, family at barkada. Swak din dito ang magmuni-muni mag-isa. I would like to invite everybody sa mga taga-ibang bayan na sana welcome po kayo lahat dito sa aming barangay, dito sa Mahogany Park, para malanghap nyo yung napaka-fresh na simoy ng hangin sa aming Mahogany Park nasa Gagasangan West. Isa nga ito sa mga go-to selfie spot dito sa Santa Barbara. Traveling to Alaminos, hindi lamang 100 islands ang dapat mong mapasyalan, kundi pati na rin ang kanilang parke na puno ng mangrove o sa Tagalog ay bakawan. Hindi lamang mga gandang beaches ang kaya i-offer ng Alaminos City because they are home to thousands of mangrove parks aside from 100 islands. Dito sa Bued Mangroves Eco Park. Tara, let's explore! Here in my left, we have yung fully grown na mangroves. Malaki na sila. I think they're about 16 years na. And then on my right, we have yung bagong tanim na mangroves, yung baby version. Siguro mga 5 months lang sila. Ito ma'am, itong mga tanim na ito, mga 5 months na. 7,000 na siguro itong mga tanim ng mga iba't ibang asosasyon ng mga tanim dito ma'am. Sir, gaano kalawak itong mangrove park? Nasa 8 hektarya ito ma'am, mahigit. Mga group na itong nagsisilbing proteksyon ito ma'am, lalo na pagdating sa rasyon ng mga lupa, pag nagtibag ng lupa ma'am, at saka bahayan din ng mga isda ito ma'am, at saka bukod sa marine animals,
mga ibon, hapon ng mga ibon. Parang ang kakapal ng leaves nila and parang yung roots nila, it's above water. Maganda, refreshing yung view. Kuha mo peace of mind mo. Ibang-iba siya sa mga napuntahan ko before. Advisable place na pwedeng i-recommend sa mga kakilala ko from Batangas. Ano po yung narinig natin dito? Parang may mga ibon? Ibon yan man, muli ng mga ibon. Gaya lang ito, malapit na. Malapit na silang umapon yung mga tagat natin. So saan niyo po nakukuha yung mga seeds po? Dito ma'am, yung mga namumunga na, namimitas kami na ma'am. Gaya ito, bakawan babae ito. Ito medyo mura pa ito. Paglaki nito, hahaba na ng ganyan siguro 12. Yung mga seeds na yan, kung seedling na siya ma'am, pagdating ng isang taon, baka gatao na yon. Kaya sa loob ng mga 10 taon, malalaki na siya. Gaya ng ganito, malalaki na 15. 15 years na. Oo, ito ma'am, namamunga na ito. Pwede namin pagkuhanan na ng mga tropa doon. Road trip pa rin tayo dito sa lalawigan. Papasyalan din natin ang ilan namang mga tulay na may sariling kwento at view na deserve mapasama sa inyong 2025 gallery sa social media. Dito pa rin sa Ganda Mo, Pangasinan. Bulok, maliliit at hindi ba malusog ang inyong mga halaman? Omega Green ang kasagutan. Ihalo lang ang 2 kutsara nito sa isang maliit na container at kaunting tubig. Pagkatapos ay ihalo sa knapsack sprayer at pwede na itong spray sa mga pananim. Meron itong nitrogen, phosphorus, magnesium, copper at zinc na tumutulong sa pagpapaganda at pagpapabilis ng tubo, pagpapanatili ng nutrisyon, mas malagong mga dahon at panlaban sa mga sakit ng mga halaman. Hindi rin ito nakasasama sa kapaligiran. Pwede rin ito sa kahit anong klase ng halaman, mapa-highland crops o lowland crops. Omega Green by Encam Agri-Marketing, the ultimate friend of farmers. Looking for a place to stay in Baguio City? Find your calm at Hotel Supreme. A good dip at their pool. Clean and comfortable rooms with a view. Accommodating staff. You can also enjoy a sip of coffee at their coffee shop. Good food for a good mood at their restaurants. Spacious halls for events, and many more. A perfect balance of business and relaxation, all at Hotel Supreme. Who does not love learning and exploring while on the road? The longer the road, the more stories it has to share. Gaya ng Narciso Ramos Bridge ng Asinggan na kilala bilang longest bridge ng lalawigan. Alam nyo ba na dito sa Asinggan matatagpuan ang longest bridge in the Ilocos region? At nandito nga tayo sa Narciso Ramos Bridge kung saan ito ay may habang 1.44 kilometers na nagkokonekta sa Municipality of Asinggan and Municipality of Santa Maria. Tara, subukan nating lakarin ang kahabaan ng Narciso Ramos Bridge na ito. Charot!
Sa bayan naman ng Binmalay, may tulay na ang view naman, tubig. Ito ang Balagan Hanging Bridge ng bayan. Welcome to Balagan Hanging Bridge. Ang Balagan Hanging Bridge ay may habang 100 meters. Bali, itong Barangay Balagan, going to that hanging bridge is going to Sitio Bungal. And then, Barangay Pututan. That's the last barangay in Binmalay. Well, sa ngayon, mas pinaganda nila, mas maging matibay, mahusay. Ganon. Tapos, nagpapasalamat kami kay Kapitan Sani Aguirre. Siyang gumawa ng paraan para magawa yung project na yan. After nating ma-enjoy ang natural na ganda ng Barangay Balagan, bisitahin naman natin ang pangunahing pangkabuhayan ng mga Binmalaynians sa pagbabalik yan ng Ganda Mo, Pangasinan. Our last stop, ang Baywalk ng Dagupan, ang kilalang Tondaligan. As the David's farewell, it imparts a solemn promise of a new hope. Kaya't tunghayan natin kung paano kulayan ng malaginto at rosas na canvas ang kalangitan dito sa Tondaligan. So beautiful! Tayo sa Japanese garden. Sa kahabaan ng Baywalk ay matatagpuan din natin ang Japanese-Philippine Friendship Garden, kung saan maaari tayong magpahinga habang pinagmamasdan ang magandang tanawin ng karagatan. Ito ay itinatag sa pagkakawang gawa ng mga Hapon noong Agosto taong 1975 bilang paggunita sa mga sundalong nagbuwis ng kanilang buhay noong World War II. First time ko pumunta dito sa Tondaligan. Ayun, ang daming tao kasi ang ganda ng lugar. Katulad ng Lingayen, dito sa Dagupan, mayroon din silang ipinagmamalaking baywalk. Pwede kang mag-bike, mag-jogging, maglaro ng sports, at syempre, hindi pwedeng mawala ang paborito nating food trip. Okay guys, so balita ko meron din daw silang food park dito sa Tondaligan.
Tara, puntahan natin. Counting down the minutes, 'cause we know we're gonna turn it loose, and we don't have anything to prove. I feel it coming, my heart is May mga samot-saring meriendang pwedeng pagpilian sa abot kayang presyo. Tara, libutin natin. Mapapa-food trip ka talaga dito dahil sobrang dami mong choices gaya ng pares, mga inihaw, at hindi magpapahuli ang mga refreshing na palamig. Sobrang solve ka dito dahil mura lang din ang mga bilihin. 'cause it's when we come alive, when the sun goes down. So yun guys, may nadaanan din ako dito. Hindi lang pala pagkain yung binibenta nila dito. Meron din silang mga bracelets and anklets. Uy, ang cute! Ayan. So kung nagawi kayo dito guys sa Tondaligan, pwede kayong bumili para makatulong kayo kila kuya. Thank you po! Dancing in the moonlight, 'cause it's when we come alive, when the sun. Di makakaila na kaya dinarayo at tinatambayan ito dahil bukod sa maganda nilang dagat, kaabang-abang din ang view ng sunset na talaga namang inaabangan ng mga bumibisita dito. Dancing in the moonlight, 'cause it's when we come alive, when the sun. Here's to new beginnings, to endless adventures! Truly, Pangasinan has a lot to offer. Nakakotse ka man, commute o motorsiklo, mayroon kang mapapasyalang swak for the adventure that you're looking for. Kaya't what are you waiting for? Huwag kakalimutan ang Pangasinan sa listahan ng iyong mga dapat na mapuntahan. Also, don't forget to post your photos and videos on social media with the caption, "Ganda mo, Pangasinan!"